ano yata sa Pangalunanon channel o ano yata sa Katigom nga diin ang bisita si attorney Jordan Pisaras mga kaigsunan o andam tamo pa maminaw kung say yang mga plano dinhi sa ato ang probinsya sa Bohol. Okay mga kaigsunan sa 1st District mga kaigsunan ano ay mga tao voluntaryo ni Dong o ni Anhi din dapita aron pagpaminaw niya o ganiya dili madugay itong paminawon o na ako starring voluntaryo ko ni ari diri aron po magpaminaw niya kung sa iyang mga plano din sa ato ang 1st District sa Bohol. So, diretso na lang ko, diretso. Duha ka importante kayong qualification. Sa usang man. Duha ka importante na trabaho sa man. Number 1, magagama o mga balawon ng national ang application. National Tibok Pilipinas. Number 2, magagama o balaod nga maghatag o development para sa distrito. Pero sa duha ka trabaho sa mga kombinasyon, kinahanglan ka na antigo. Antigo ka sa balaod, kaya balaod sa nasyonal o balaod sa local application for development, kinahanglan antigo ka sa balaod. Kinahanglan ka, willing ka na modipinsa kung sa imong mga proposal dito sa Kongreso. Kung kinahanglan ka, debatihon, willing ka na magpa-debate. Willing ka na modipinsa sa unsa imong mga proposal dito sa Kongreso para sa national application ng mga balaod o mga balaod na local application para sa distrito o sa probinsya. Pero naikatulo. Hindi. Kung panangaitan, ito mo kitabuko. Itawag ka nga kong linte. Attorney, kung ikaw ang bitaron, mualto ba ka? Siyempre, siko na kong ministro. Daling mo, larga ko. Larga na. Salamat sa Ginoo. Paano man importante kayo nagula tayo aside from na atong congressman antigo sa balaod. Magka-representan na to. Pero hindi antigo sa balaod. Muna na ito mo. Managdagan kayo congressman. Kaya naapiki karon kay kapirma-pirma o impeachment. Ngahinon sila. Ang gato sila. Ngahilang pirmahan. Snacks pa ko, no? Di ba pirma na ko sila mag-attenda sa snacks? Totoo mo? Mura di pa. Totoo mo lang mga bulato ng mga thank you. Pero ang tinuon nga ito yan, ang tanaw nila sa mga bulato, kwarta lang. Kana, mga Tagalog, ayaw na halag mo kayo magpagay. Ini-eleksyon, mayroon na lang ito. Bahala o 85% ang imputar ni Vice President Sara din sa Bohol. 85% landslide si Vice President Sara. Huwag nilang tagpa. Tugay. Tawad. O pila yung tawad? Pila? 150 million. Bahala ng Tagalog. Sunod eleksyon na lang, paliton mo na
ilang una-una. Una yung una-una nila. Gusto mo kong pagpadayon na gano'n, gano'n? Hindi mo kong impeachment. Ako lang yung kamay ng explanation ba? Hindi impeachment. Akusasyon pagtantang sa usap ka public official. Dili ni kriminal, pagtantang. Nalimang ka, tantangan mo ang 80 ibutaran sa 590,000 kabulanon. Kanya, wag kagari o panahon. Kamu ditipta. Kamu puputanan. Dahil taga Manila mo ulit din eh. Kaya ang goberno ng pasbol. Ang tubag, galat live kalite. So nagabot sa lipi o ta. Ako sa tayo galingon nga, power plant. Probinsya ta 1.4 million bulanon. Karoon ay katawagan ng power plant. Tugay, wala nila tagda. Wala nila tagda. O tingali po, wala po sila koneksyon sa Manila nga makapadaw ng power plant. Ako, inigling ko na ito po, kaluyan at Ginoo sa inyong tabang. Magputan ng power plant. Dili sa karoon mawa na ang mga blackout. Tuloy-tuloy na ang pagkukila sa mga bata. Ang mga homework sa mga bata. Dili na mga pagdang. Padayon ang homework, padayon ang mga trabaho, padayon ang mga negosyo. Tanan. Pero sa Lower House, ang Lower House, tali ang mga congressman. Impeach ito sa Senado. So, ang kala ay adjourn sila. Ako balik sa punto. Ini, kung ano madawat o buwan-buwan. Itong pagkasunti, mausap na po ang dagway sa Kongreso, sa Lower House o sa Senado. Usa lang nila sa attorney, mulingkod dito po. No? Sa Senado po, pagay na po dagway sa Senado. Kitang tanan diri, mutuo man ta sa Ginoo. Correct? Correct. Mutuo kita. Kaya ang Ginoo ang labaw makakagahom sa tanan. Amen. So, mutuo ta nga ang Biblia usab pulong sa Ginoo. Di ba? So, muna ko share lang ko ninyo sa gisulti usab sa Biblia bahin ining eleksyon, pagpili og leader. Kay basin manggod para nato makaingon ta nga ang eleksyon diri lang sa kalibutan. Kita dili nato apilon ang unsay gisulti sa Biblia bahin sa pagpili sa atong mga leader. Kundi nasayop ka na kay naa sa Biblia. Ako mong sultian naa sa Exodus 18, Exodus 18:21. Inyo na ato ninyo sa inyong mga balay, ablihin ninyo yung mga Biblia. Tanawa niyo dito, tinuod ba rin niingon ni Josephine Pisaras na naaya na ang mga giya kung kinsa ang atong kinahanglang pilion ng mga tao na mahimong leader. So nagasulti niya, no? Pagpili ng mga tao na adunay katakos gikan sa tanang katawhan. Sama si suporta while nga ako ang mayor, si Mayor Julio Herrera, ang gidala si Babayab. Mauni ang tubag na kaigsunan. Wipang 2023, nagtrabaho ko Panglao, Dawis, at utabok at anong nga lugaran. Miyerkules o Sabado, maunay adlaw na tinguli na doon sa kalapit. While kabiyahe ko, ng motor, first time nakita na ko ang pagpulin ni Atty. Jordan Pisaras, kaya ditong dako kayo. Dunay signature na tik panalipod sa buhol. Pagbasa na ko tik panalipod sa buhol, nakaiyon ko sa kong magalingon, muramang pong si Pasko, ang tinuod na bulanon. Di ba, Pasko, ang iyang signature, tinuod na bulanon. Nasumpok sa kununa, kinitawara, pulang sa rimilipoon. Nagpailan Pero wala ko magdahong, nga usa ni ay ko sa musuporta ni Atty. Jordan Pisaras. Niabot ang adlaw, Disyembre 26, sa
naton nga pag-istorya, dunay supporter ni Atty. Jordan Pisaras nagamuha hinduol sa mga balay. Wing, niya ko kay hangyoong tanan ko sama dating gawin. Gusto man din, suportahan na ko si Atty. Jordan Pisaras. Hitubang ko din sa niya, di isa ko din, mupahuway na ko, nagikapoy na ko sa 2022 election, suporta sa politiko. Pero wa sa kabalo, nga naa ko laing tuyo o tumong. Pag ulit niya, nawapan ko niya magkumbinsi, gi-research na ko ang background ni Atty. Jordan Pisaras. Pag humanap ko research, diha na ko nakita ang tinuod ng kandidato o politiko maangayan ako sa putaran. Nga naman, di kalibre nga abogado. Pagka 27, 28, Innocence Day, nga ito ko siya malay. Then, go ahead. Aman, Pisaras ko. Ingon siya na ko, sure ka? Go, Pisaras ko ito. Kasi may nakaon mo ka, tando lang ka. Basta Pisaras ko. Pero wa sa kabalo, nahuman ako research sa pagkatao na turne. I-believe ko, i-appreciate ko. O i-comment ko ni Dennis Pacquiao na Pisaras ko. So, another time, hintubag si Dennis sa tuwa. On Jacquard, mabot ang panahon nga ang imong mayor, si Papa Manibidala, pasing balik ka. Pasing magbaba ka. Ako sa ginubag. Then, kung asa ko ni Tindog, dito ko mulingkod. Maon yun ay akong ginubag ni Dennis Pacquiao. Then, kung asa ko ni Tindog, dito ko mulingkod. Maunang ay kasulti na po sa inyo mag-isunan ko. Kung naamo ng palandong sa bukto niya itong ni Pisaras, garbo mo kayo. Garbo mo kayo. Nga naman, ako, isang asa ko lang ako sa Tibok Distrito, garbo ko, nagpaina, nausap ko, na supporter na itong ni Jordan Pisaras. Maunang, namutama si Mayor na ko. Patawag ko ni Mayor Rivera. Guard, igamaan na ba ko na yung balik kong kanta para sa eleksyon? Ako sa ginubag, Mayor, humana. Last year pa, nagkaman na ko daan. Ako nang nirecord para sa yung election poll. Kung sa may nakaaw ng guard, ganong Pisaras, magkakabalumang kakababa ko, ako binala. Mayor, sa imong kandidatura, nagpabilit ko kung musuporta ka nimo. Pero ihangyo rin ako nimo, Mayor. Tagaay kong kagawasan ng musuporta ko ni Atty. Jordan Pisaras. Nga naman, Mayor, doon ako'y nakita ni Atty. Nawa na ako makita ni Baba.